back! Welcome back sa ko as Idris sa akong YouTube channel again. As you can see, naatay mga item here and siguro nabasa naman ninyo sa atong content karon. So, keep on watching and before we can start, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated mo sa kung bagong videos! Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw. So, karon day guys, iyan na ko sa inyo ha. Ako ang natunan na magbuhat og lip tint using TANG. Yan. Nakabalumon ko. So, why not i-share na talang blessing? So, as you can see, nanatay ano karon. Nanatay ano daan dari mix kay syempre, try food na to alang. Basig palpak na pag-abot na dari sa vlog. Sa karon day guys, ato ang ingredients. First of all, syempre, ito ang TANG. So, make sure na to ang TANG na anohon, ang flavor o ang color na to ang gusto na lip tint. So, kung gusto man, wala nang bilain strawberry. Actually, strawberry akong gusto. Kaso lang, ala na ibaligyan ng mga color red na TANG dariya sa mga karing apple na lang. So, apple na lang ako ang palit. So, are TANG and of course, food coloring. Recommend na ako guys, mas better tong liquid na food coloring or ang ako ang napalit kasi powder. Food coloring. Powder ni siya na food coloring guys. So, color red. Still color red Japon. Pero ako napalit orange kaya wala na may lain. Pero, still better. And Vaseline Lip Therapy Coconut Oil. Coconut oil and sa patutok, petroleum jelly. Okay food to ang petroleum. Pero ako ang available lang here. Vaseline Lip Therapy Color Rose Lips na siya. Red na siya daan. So, ara ito ang ingredients of warm water. Init na tubig guys. And empty bottle na butangan na to sa ito ang lip tint. Sa itong human na lip tint. So, let's go, we start. So, aritang, i-put na to siya una. Tapos, tunawal na to siya sa warm water. So, naday ko yung dariday. Kaning, sa serum para dili na kumali sa daan. Diba? Sa tubig, maanan mo siya daan. So, So, wait lang na to ang kutsara, day. Waiter, charot lang. So, naday ko yung mga kauban dariya para mahuman ako nin content na ni. Dili kay ko mahilig og lip tint, as in di kay ko mahilig og lip tint, basta unsang lip tint na naadira muna nang gamiton basta pula lang jud akong lips kay man lain pug lapsi, diba? Pero okay na sa ko guys. Kapila na ko nakatry kinani akong ginagamit na lip tint na tayong maarte. So, TANG patunaw isa dagano na to buhat tama na. So depende sa inyo kung pila ka scoop na tang inyohang ibutang so warm water, init na tubig, di ba yuman na natong butang ang TANG and init na tubig init na tubig. Ayun. Nan. Init kaya akong tubig dahil. Kaya, i-mix lang na to siya. Antun matunaw ang mga bubuo sa TANG. I-mix na to siya. Antun matunaw. Ha?
And then, pag natunaw na nato si Tang sa warm water, pag mahuman na nato mix si Tang and natunaw na dyan siya totally, kay naman ko na siya, ambot sugar ba ni siya o sugar, dapat mauna siya itong patunawon na totally liquid na dyan siya. Ala na mabili na. So, mauna niya ang tint na akong nagamit na lamig kayo siya dahil lamig kayo sa lips. And then, small sa food coloring. Gamay lang kayo kay powder kasi medyo pait siya. So, gamay lang. Pero, don't worry, di na natin siya malasahan kay maglamang na ang sweetness sa tang. Kaya gani, diba? So, but nga na siya water. Color orange ako napalit, guys. Kay ala na yung red. Diri sa mua. Tapos, excited na kayo kung mag-film. So, pero okay lang. If available dyan ang red. Ayan. So, ibutang na nato siya dito sa tang. And then, mix. Tapos, dagdagan pa na itong tang. Butang na nato ni dito pa dapat gamay lang. Pwede naman yun. Gamay lang Vaseline na pwede mo put petroleum jelly, diba, right? Pagkalawas na nato siya. Bagay jud ni siya sa mga lalaki, no? Bagay jud ni siya sa mga lalaki natin dyan na mahilig mag-liptint. Okay naman dyan mga straight guy po na mahilig mag-liptint, diba? So, bagay na sa inyo, promise. Lami siya, lami kayo siya, tamis. Lami kayo siya, day! Ang amoy, kay syempre, amoy sa tang. And, swear. Dungagat pa daw na tubig. Ana ato ang manager. Dila sa kilid. Ano ninyo siya? Follow niyo siya siyang TikTok, are. Nan, Wapag ismay sa TikTok pa. okay, alaman. Liwat sa ati. Sharo! So, follow niyo ako manghod sa TikTok o sa iyang Facebook account. Ay lang niyo pang uyabi. Mabasted ramo. Ayan. Araw na siya. Mix pa nato siya maayo para wala na joy. And guys, arin ang kalabasan. Nanata ninyo yung lip tint.
Dadalan. So, aray mo na to. Ang lip tint na to din. Then, nana tayo lip tint. Gamitan ng zero. Excited na ka, girl. So, done. I-transfer na natin sa itong FD bottle. Yan! Ano na to? Lip tint dye. Butang na to siya sa itong empty bottle. Sa mga guide rin na gusto, mahilig mag-lip tint, sweater na ari. Cute siya pag ano, in a simple. Pag nalanta sa balay, ana, kay para cute siya kay dili talus pad. Yan, napili siya ako po nun. Last. So guys, I'm back. Charot. Nagbalik tayo nagbaling taog place. Kaya syempre, ipuso na ang lugar dito. Nato, gisagbot-sagbutan. So, this is the lip tint that I've done. Nahimo na to. Sorry siya, surely nari dito siya kay kanina. So, arito siya guys. So, let's try it. Ayan na, medyo red akong lips na. Kaya nag-lip tint, tamanggod ko gaina. And then, itrapuan man ako. So, let's try it. Ito ang lip tint na gihimo. Ayun! Ayan! Sounds good and tastes good. Sweet dish done. And, ayan. Dililapsi ako ang lips. Eto na siya. So, thank you sa TANG. So guys, shoutout tayo sa lahat na nagpapa-shoutout sa akin dyan. Sa lahat na nagko-comment ng please shoutout. Shoutout sa inyo. And shoutout to those people na nag-support sa ko, lalo na sa TikTok. Shoutout sa inyo lahat. Thank you. Sobrang sarap ng lip tint ko. Shoutout sa inyo lahat. And thank you sa pagsusuporta, sa pag-follow, at saka likes. Thank you. I'm running to 100k likes na tayo sa TikTok and 30k plus. Dagan kayong salamat sa inyo dahil sa nag-support sa Kodri, lalo na sa YouTube. Thank you for subscribing me and subaybay sa akong mga vlog. Thank you kayo sa inyong tanan and lalo na, I hope you like this videos and don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong